Friends lang kami ni Carla. Kaya pala nakayakap siya sa'yo kanina. Nagsiselos ka ba? Ako nagsiselos? Marami lang kailangan gawin. Siyempre ka na. Nagsiselos nga yata. Nanay na pala ako. Hindi pala ka nagpilip ng lahat. Pero wala ka lang magkagawa, Alice. Hindi po ako titigil hanggat hindi ko po nakikita at nahahanap yung anak ko. May sakit si Uncle Sirman ngayon. At si Auntie Carmela naman, busy sa hospital. At habang wala sila, ako ang masusunod dito. At ang una kong utos, lumayas kayo dito! Hindi aalis si Ana at Karen dito. Says who? Says me. Monteclaro ako. At yun ang masusunod. Si Dom Sernan, kasabi sa kanya ni Angel ang lahat, di ba? Ano nga gawin mo pag nagising niya? Hindi pa nga sure kung makasurvive siya. Kumusta po si Uncle? Nagising na siya, pero paralyzed siya eh. Hindi pa siya makapagsalita at makagalak. Hi, Uncle. What is it? Uncle? Sernan? Cruz, tinuturo ka niya. Siya ang may kasalanan ng lahat ng ito. Napakasama mo, Ruth. Sernan, what are you trying to say? Ruth? Cruz, tinuturo ka niya. Yes, Uncle. Come here. Don't worry, Uncle. No matter what happens, hindi ko papabayaan ang kumpanya. I won't let you down, I promise. Sernan? Sernan? Abel! Ang doktor, dali! May nangyayari kay Sernan! Sernan! Uncle! Sernan! Sernan! Dad! Sernan! Seryoso mo yata. Sa totoo lang, ikaw yung iniisip ko eh. Ako? Oo. Hindi pa kita napapasalamatan sa ginawa mo sa amin ni Ana kay Ma'am Ruth. Buti na lang nandun ka. Buti na lang din ikaw ang tunay na apo. Dahil kung hindi, baka napalayas na kami dun. Kahit naman hindi ako yung tunay na apo, ipagtatanggol ko pa rin naman kayo. Sira! Kung hindi ikaw, editado tayo napalayas. So, ang mahalaga naman magkakasama tayo eh. Sino-sino po bang magtutulungan, edi tayo rin. Salamat ulit. I know you do the same for me. Tara na nga, hanapin na natin si Ana. Parang kulang tayo eh. Tara. Sige, tara. Tara. Ana! Uy! Ano ginagawa mo dyan? Kaya namumula. Bakit magkasama naglalakad si Carla at si Brix? Sana na ba? Hindi. Friends lang daw sila. Eh bakit parang close na close naman sila? Nagsiselos ka. Selos? Hindi ako nagsiselos, no. Masakit lang yung ulo ko. Oh, masakit ang ulo ko, ang puso. Alam niyo, hindi ko kayo maintindihan. Masakit yung ulo ko, masama yung pakiramdam ko. Eh, nonsense naman pala yung mga magulang mo, Alice, eh. Abby? Eh, totoo naman, eh. Parang ayaw nilang maalala mo yung nakaraan mo. Wala na nga record sa safe haven. Pati ba naman sa utak ng mga magulang mo, wala na ding records? Ay, hindi kaya meant to be na nakalimot ka, Alice? Hindi. Eh kahit naman parang sinasadya ng mundo na hindi ko maalala yung mga alaala ko, hindi pa rin naman ako sumusuko. Kasi hindi naman talaga ako matatahimik hanggat hindi ko na lalaman kung ano talaga nangyari sa anak ko. Gusto mo i-try magpa-hypnotize? May kakilala akong psychologist, marunong yung mag-hypnotize. Eh baka naman budol-budol yan. Hindi no, totoong psychologist yun. Marunong siya ng hypnotherapy. At alam mo ba, Alice, ang hypnotism, kaya nitong buksan yung part ng utak mo na nakasara na. Malay mo, gamit yun. Magbalik lahat ng alaala mo. Ano? Sige na nga. Tawagan mo na nga yung kaibigan mo. Subukan ka na nga lahat para bumalik ang alaala ko. Tara na nga.
yung tahimik mo dyan. May problema ka? Ano? Aminin mo na. Si Bricks, no? Ha? Bakit naman siya pumaproblemahin? Hello! Ang laki yung problema kayo pag hindi ka crush ng crush mo. Karen, hindi ko crush si Bricks. Oh, eh bakit parang nagsiselos ka sa kanila ni Carla? Selos? Hindi ako nagsiselos, no? Di ba yung iniisip ko? Si Lolo yung inaalala ko. Hindi na kayong dalawa. Lolo? Ha? Sige, sige, si Lolo. Sabi mo eh. Pero Ana, kung ako sa'yo, sabihin mo na. Kasi ikaw rin. Mas mamagkim-kim, no? Nakaka-atake ng puso yan. Sora? Don't worry. Na-agitate lang siya. But he'll be alright. He'll calm down now. If you need anything, nasa nurse station lang po. Okay. Thank you. Sir, ma'am. Lumayo ka sa kanya, Carmela. Masama siya. Sasaktan ka niya. Sasaktan niya tayong lahat. Uncle, I hope you're okay. Auntie, don't worry. Everything's gonna be alright. Huwag na ako kayong mag-alala. Kahit na ilang tinig ay kaya... Halika, Alice. Andito na tayo sa klinik ni Dr. Bell. Dr. Bell! Siya si Dr. Bell. Siya yung sinasabi ko sa'yo na marunong mag-hypnotize. Dr. Bell, si Alice, kaibigan ko. Doktora, magagawa po ba ng hypnotism? Ibalik ang alaala ko. Mahirap sabihin. Depende sa pagka-open ng utak mo sa hypnotism. May mga taong talagang sarado ang isip. Meron din namang mga tao na madaling ma-hypnotize. Ah, ganun po ba? Eh kung sakali pong gumana po ang hypnotism, may babalik po ba nito ang alaala ko? Malalaman ko po ba kung ano po nangyari sa anak ko? Like I said, it's different for everybody. Kailangan mong subukan para malaman mo. Pwede po ba ngayon? Subukan po natin ngayon. Halika, pumasok tayo sa loob. Tapos na ako. Si Mang Delphine, tapos na rin kumain kaya may hatid na tayo sa ospital. Dalawin na natin si Lolo. Tapos na rin po. Ikaw, Nina. Tapos ka na ba? Medyo mahaba-haba pa to eh. Ah, gusto niyo mauna na lang kayo pumunta sa ospital kasi baka kailangan na rin ni Lola ng kapalit. Mula nung na-confine si Lola, hindi pa siya umuwi eh. Susunod na lang ako. Sige, text-text na lang. Sige, balitaan niyo na lang ako sa kalagayan ni Lolo ah. Sigurado ako matutuwa yan kapag nakita niya yung paborito niya. Sana nga. Karin, paan mo natin ito sa kwarto? Sir, hindi ko maintindihan eh. Ha? Huwag ka na magsalita. Subukan mo isulat, ha? Sandali. Ito, sir. Sandali. Isulat mo na lang gusto mo sabihin, ha? Subukan mo. Dahan-dahan, ha? Dahan-dahan lang. Take your time, sir, na. Take your time. Swerte mo, paralisado pa siya. Pero hanggang kailan? Ngayon pa lang natuturo ka na niya paano pa bukas. Ano
ang ibig niya sabihin? Tuluyan ko na siya? Na ipapatay ko siya? Nasa bingit din naman siya, di ba? Tutulungan ko lang siyang mamatay. For the right price, of course. Alam mo naman kung magkano presyo ko, di ba? Sige. Sige, gawin mo. Pero siguraduhin mo, hindi siya mahihirapan. Mananahimik na siya para matahimik na yung isip mo. So susunod na makita mo ang uncle mo sa morgue na siya. Hindi na bali. Tama na muna, Sir Nan. Hindi mo pa kaya. Huwag mong pilitin. Kailangan magpalakas ka muna. Andito lang ako. Pagkakaya mo na. Iintayin ko kung ano man gusto mong sabihin, ha? Si Ruth Carmela, kailangan mo mag-ingat sa kanya. Kayong lahat, mag-ingat kayo sa kanya. Mapanganib si Ruth. Mamamatay tao siya. Relax yourself. Tanggalin mo ang lahat ng laman ng isip mo. Kalimutan mo lahat at itira mo lang ang boses ko. Sundin mo ang lahat ng sasabihin ko. Pakinggan mo lang ako. Ngayon, Alice, dahan-dahan mong ipikit ang mga mata mo. Isipin mo na lumulutang ka. Lumulutang ka sa kalangitan. Tumingin ka sa likod mo. Tignan mo ang mga ulap. Hawiin mo ito hanggang sa makakita ka ng isang pinto. Nakikita mo na ba ang pinto? Pumasok ka sa pinto. Dadalhin ka nito sa isang kwarto. May makikita kang baul sa gitna ng kwarto. Lapitan mo. Buksan mo. Nakalock. Bakit hindi ko mabuksan? Tumingin ka sa leeg mo. Nakasabit sa kwintas na suot mo ang susi. Laman ng baol na yan ang mga alaalang na itamot na. Laman ng baol na yan ang mga bagay na nakalimutan mo na. Laman ng baol na yan ang nakaraan mo. Buksan mo to para malaman mo ang sagot sa mga tanong. Kung handa ka na, buksan mo. Kasama na sila ni Angel. Tsaka kung may kinalaman ba si Angel dun sa aksidente ni Lolo. Eh, si Lolo lang makakaalam mo. Siya lang ang makakapagsabi. Ay, sorry po.
ay kaya kong... Buti na lang andito kayong dalawa. Kayo na munang bahala sa Lolo Serna niyo, ha? Uy, ako, kukuha ko ng mga gamit sa bahay. Sige po, Lola. Kami na pong bahala ni Karen dito. Oo nga po. Magpahinga na rin kayo dahil mukhang pagod na kayo. Ay, hindi. Babalik ako. Hindi ako pwedeng malayo sa Lolo Serna niyo. Sernan? Andito si Anna tsaka si Karen. Babantayan ka muna. Babalik ako agad, ha? I love you. Kung ano man ang kailangan nyo o kung ano man ang mangyari dito, tawagan nyo ako agad, ha? Lala, wag po kayo mag-alala. Hindi po namin pababayaan si Lolo habang wala kayo. Suwerte ko talaga sa inyo. Kapag handa ka nang malaman ang nakaraan mo, buksan mo ito. Buksan mo ang baul. At nandito ang sagot sa mga tanong mo. Sagot. Ano nangyari? Bakit ka napasigaw? Ano nakita mo? Nakita mo na ba ang nakaraan mo? Wala. Wala akong nakita. Nagsasayang lang tayo ng oras. Alice, wait. Wait. Mahabang proseso ang therapy. Pwede nating subukan ulit. Malamang meron lang traumatic experience na nakablock sa memories mo kaya hindi bumabalik ka agad. We could try again. Hindi. Wala lang. Salamat. Alice. Sandali. Ana, di ba nakakarinig naman ang tao kahit comatose? Sabi ni Lola, hindi naman daw comatose si Lolo eh. Paralyzed daw siya. Kaya kung kakausapin mo siya, siguro malamang maririnig ka niya. Karen po to. Sana po gumaling na kayo. Sana bumalik na po yung dati niyong lakas. Tutulungan po namin kayong bumalik sa dati. At kapag bumalik na yun, magchachacha tayo ulit. Naalala niyo po yun. Tinuruan ko kayong sumayaw. Pag naging okay na po kayo, mag-Harlem Shake naman tayo. Tsaka Gangnam. Tsaka Gentleman. Sana po gumaling na kayo agad, Lolo.
para maging masaya na ulit ang lahat. Para maging masaya na po tayo ulit. Nina. Dad. Nasa si Ana at saka si Karen. Pumunta na po sila sa ospital eh. Dadalawin si Lolo. Tatapusin ko lang po yung homework ko tapos susunod na rin ako sa kanila. It's good. Bibilis recovery ni Uncle pag nandun kayong tatlo. Sa pala, Nina. Gusto sana kitang kausapin tungkol doon sa party mo eh. Tsaka na po yung parting yun. Hindi rin naman makakapag-party nang wala si Lolo eh. At tsaka mas para kay Lolo yung party kaysa para sa akin. Baka considerate naman itong anak ko. Wow! Sweet naman pala. Kung hindi lang sana masyadong nakakadiri. Carla, wait! Dad, saglit! Ako nang kakausap kay Carla. Alam naman natin kung bakit siya nagagalit eh. I'll try to reach out to her. Excuse po. What? You're not allowed here. Carla. Alam kong ayaw mo sa akin. Pero hindi naman natin kailangan mag-away at magbastusan. And why not? Kasi kapatid kita. That's like so ill. Look, whether you like it or not, I'm your sister. And I'm here to stay. Ayoko lang ma-stress na yung nagkakasalubong tayo. You know, we could at least be civil. Pwede namang subukan, di ba? Pwede ba, Nina? Kung tanggap niya na yung daddy yung isa't isa, huwag niyo ako idamay. Kasi ako hindi kita matatanggap. Bilang pinsan niya, hindi kita matake eh. Bilang sister pa kaya. Pero Carla, hindi na mababago yun. Not in a million years. Kaya pwede ba umalis ka na? Kasi matutulog na ako. Baka bangungutin pa ako dahil sa'yo. And please, stay away from my room. And stay away from me. Oh, hi. You're here. Sino ang kasama ni Angka sa ospital? Si Karen tsaka si Anna. Iniwan ko't marami akong hukon yung nagamit eh. Kumusta naman ho si Angka? Ay, naku. May development sa ho ba? Oo, tuwing nagigising siya, parang may importante siyang gustong sabihin sa amin. Sabi ng doctor, that's a good sign. Dahil very motivated daw siya. So, madali siya makaka-recover. That's nice to know. Oh, yes. Sige, I have to go, ha? Hello, Peter. Ano, nagawa mo na ba? Dali lang. Mahanap lang ako ng tiyempo. Wala nang oras. Gawin mo na. Ngayon na. Huwag mo nang patagalin pa. Sino ka? Anong kailangan mo? Karen, Ana, mga apo, kumising ko. Hello? Ano gising? Bakit? Nangyayari? Wala nang katulog po kasi kami. Tapos pag-ising namin,
Kamalatlay na po si Lolo. Oh my God! My husband! Lola! Ana, kaya nga kayo nandito eh. Babantayan niyo siya. Ibig sabihin kayo yung in charge. Kapag namatay si Lolo, kayong dalawang sisihin ko. Ang pakapal ng mukha niyo na bumalik dito pagkatapos ng ginawa niyo kay Uncle. Kaya umalis na kayo! Sina Ana at Karen po, kamusta na? Did they get home safe? Wala na sila sa bahay. What? Well, they blamed themselves for what happened here. So ano? Umalis sila at hindi na nagpapigil.